Nakatutok pa rin kayo sa ating programang topic. Happy birthday muna kay Darrell Dizon. Pads, happy birthday sa'yo. Sana'y maging masaya ang celebration ng iyong birthday ngayong araw. And syempre, sana maabot ang mga pangarap mo sa buhay, Darrell. And wishing you good health and maraming blessings. So buhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Darrell Dizon. Samantala, basahin na po natin ang mga komento sa ating topic question of the day. Ano raw ang first impression nila sa'yo? Hindi second, hindi third, hindi fourth, kundi first impression. Ang komento po ni Archie Fernandez Consuelo, chick boy daw ako. Nako, totoo ba yan? Susumbong kita kay Baliling. Hindi, first impression lang. Pero alam nyo yan, ano yan? One-man woman, yang si Archie. Ang sagot naman po ni Bethwell Masaklaw na isa po sa ating top fans, mukha daw akong angel. So bait, walang bahid kasalanan. So pure, so real. It's, baka makalibre ka pa ng promotion, huwag na nating babanggitin. Basta ang importante, kung first impression mabait, hanggang last impression dapat mabait din. Si Catherine Ignacio Dueñas, masungit ko kano ang pong suplada, pero if you know, if you learn about the person more, malay nyo, hindi naman talaga masungit at suplada si Ma'am Catherine. Tuloy-tuloy nyo lamang pong isend ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Babasahin po natin yan maya-maya po lamang. Kung ganda, talino at talentong pag-uusapan, hindi raw pahuhuli ang pambato ng Barangay de la Pasur para sa Motsaning San Fernando 2023. Kaya naman makipagkwentuhan na tayo kasama si Gianna Pauline Bundalian. Welcome sa topic, Pauline. Kumusta ka? Hello po. Good afternoon. Okay lang po. Ayan. Mga bisita natin sa ating programa, bibigyan kita ng pagkataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong batiin, mga supporters, kapamilya, kaibigan, followers, subscribers. Dahil baka magtampo ang mga yan kapag hindi mo sila ginreet. Sa gananda kendanan, hoy, Pauline, Albenda ka CLTV, o tingnan mo kung manrugo si out. Go ahead sa iyong greeting. Sana wala kang makalimutan. So, I want to grab this chance po to say hi and thank all of my supporters po. First, my family for their unending love and support, and to my friends and to my glam team who always put the best version of myself. Thank you to all of you. And I want also to thank our Honorable Captain Daisy Kaisi for her very supportive and very understanding Kapitana, and my fellow kabarangay, the people from Barangay de la Pasur, thank you all po, karang support tayo. Asahan niyo po na ibigay ko ang kakong best para po asong kitaya ang corona para king kakatamang de la Pasur. Alright? Huwag kayong mag-alala sa mga hindi nabanggit ni Pauline. Nasa puso't isipan pa rin kayo niya. So, no worries kung hindi kayo nabate ng ating
bisita. Pero Pauline, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na masagot ang ating topic question of the day. Ano raw ang first impression ng mga tao sa iyo? First impression. Because I was a very shy person po, their first impression for me po lagi is masungit. But in reality, I'm a very jolly and understanding person and a friendly person po if they will take time to know more about me. Katuwa, no? Kasi karamihan sa mga nakakausap natin sa ating programang kandidata ng Mutsaning San Fernando, mahiyain daw talaga sila. Pero, sumasabak sa ganitong klaseng patimpalak. I would like to know, Pauline, ikaw ba ay nag-aaral pa ngayon? Yes po, I am an incoming second year student and I'm taking up Bachelor of Science in Tourism Management at the Holy Angel University po. Oo. Bilang isang tourism management student, pagkatapos mo ba sa iyong pag-aaral, ay gusto mong maging isang tourist manager? Actually po, I'm really planning to be a flight attendant. It was my dream ever since I was a child po kasi I was really mesmerized whenever I see airplanes in the sky. So I really pursue my dream to be a flight attendant. I want to travel the world and experience different things and experience different cultures po. And besides that, my course din po kasi is about they are teaching us on how to be a successful entrepreneur someday if you wish to have your own business someday. Pero siyempre, bilang isang flight attendant, usually meron kang isang dream location na nais mong puntahan. Ano ang dream location na nais mong bisitahin bilang isang flight attendant in the future? Actually po, my dream destination po talaga is Amsterdam because personally, I love tulips flower po. Oo nga, iba talagang power ng tulips. Kaya lang kapag ba tatlo yung bulaklak na yun, ang tawag ba sa kanila? Three lips na. Joke lang yun, ha? Pero Pauline, syempre upcoming estudyante ka, no? And then, meron kang mga personal affairs din na gusto mong gawin. And then, here comes Mutsaning San Fernando. How do you manage your time? Paano mo na mamanage lahat ng ito na hindi naaapektuhan ang bawat isa? At first po, I was really pressured on how will I manage my time between my academics and my pageant. Thus, with the help of God po, I was able to still excel in my academics before our final term ended. And now I am more focused on my pageants and trainings. Okay. Pauline, pero siyempre, minsan kailangan mong mag-relax. No? Ano ba usually ang ginagawa ni Pauline kapag downtime niya? Kapag may oras siya na alone time for herself, to rest, to unwind? Anong usually ginagawa mo? Nanonood ba ng Netflix? Ng K-drama? Gusto mong panoorin si Lee Min-ho kahit kamukha ko siya? Or gusto mong matulog lang at beauty rest? How do you spend your time kapag sarili mo na, hawak mo na yung oras mo? During my free time po, I usually, yes, watch movies or K-dramas or I am going out po to free myself from the stress po for a while. You sound very experienced sa larangan ng beauty pageantry. Ano ba yung time or kailan ka nakapasok sa pagsabak sa ganitong klaseng kompetisyon? My first ever pageant po was way back 2019. The Mutyaning de la Pasu 2019 po. To be honest, as a shy person back then, my family was the one who really pushed me to join to that pageant. And at first, I was very hesitant po talaga to join, but knowing myself as a kikay girl when I was a younger, I let myself to be in the pageant industry po. I stepped out into my comfort zone and I actually started loving pageants. Oo, no? Kaya nga, di ba? Parang mahiyain. Yung iba may stage fright pa. Pero ngayon, tumatayo sa entablado, ipinapakita ang angking talento at skill. Siyempre,
besides na yung beauty dito and nabanggit mo nga kanina, parang lumalabas ka na ngayon sa iyong comfort zone. Pero noong sumali ka sa barangay ninyo, no, sa inyong pageant dyan noon, anong difference nito ngayon sa Mutsaning San Fernando? Is it more challenging for you? Yes po, it is more challenging for me, of course, because right now I am representing our whole barangay, and it is although I am very pressured, but I am very honored to represent my beloved barangay since this was the first ever that they have a candidate for our barangay. Okay. Pero paano pinaghahandaan yung competition? No? Sa mga past interviews ko doon sa mga Mutsaning Kapampangan candidates, nagda-diet, merong mga pasarela ba ang tawag doon? Meron bang practice sa Q&A? How do you prepare ngayon for the competition? So, aside from my pasarela training skills din po, I am also thriving in improving my communication skills po because we all know beauty pageants nowadays is not just about pure beauty po. It's about women empowerment. They are looking for a woman who can be a leader with a purpose, a leader who have a voice to instill positive change po. And I believe I can be that woman po, and I believe I can also be their next Mutianing San Fernando 2023. Hopefully. Isa sa mga nanonood ngayon ay ang aking classmate sa Sanipas, si Joanne Bundaljan Mendoza. Kaano-ano mo si Joanne? She's my auntie. Joanne, hindi nalalayo ang iyong ganda sa iyong pamangkin. Pero gusto ko munang basahin kasi kanina medyo nabanggit ko sa De La Paz Norte. De La Paz Sur pala yung mga nagko-komento sa ating Facebook Live. Sorry po sa inyo ha. Sabi ni Leian SA Talent, Beauty and Brains, Go Gianna Pauline, Laban De La Paz Sur. Si Hoffane Season, Go De La Paz Sur. Si Zyla Yanko Season, Inton, Tunay Kang Malago De La Paz Sur. Si Gillian Yayo Wolf, sabi ni ni Hoffane, hindi ko alam anong ibig sabihin nito, no? Si Jocelyn Arcilia, mamaya pa to si Jocelyn Arcilia ha, ibang pangalan ang sinabi niya. Si Joy Sibog Mascareñas, Malaguca de la Paz Sur, si Ma Bundalian, ang dami-dami po niyang ang dami-dami pong nagko-comment and nagsusupport kay Pauline, and sana subaybayan niyo po siya, suportahan hanggang mismong sa Coronation Night. And nais ko munang malaman ngayon, no? Syempre, kamusta naman ang relationship mo sa ibang mga candidates natin? I'm very friendly with the other candidates. We treat each other po as sisters because beauty pageants is about femininity and womanhood. Oo, tsaka syempre parang kapag pageant kasi, you don't gain competitors no? Parang you gain friends, you gain sisters. Ay sis! Ay good luck sa atin sis kapagal sis, diet ng diet sis. Pero candidate number 5, Gian Pauline Bundalian. No? Siyempre, katulad ng mga naging bisita natin, bibigyan kita ng pang Miss Universe question. At sana'y masagot mo ito. Candidate number 5, Miss Gianna Pauline Bundalian. Here's your Miss Universe question. Kung mananalo ka bilang Mutsaning San Fernando 2023, ano ang concerns sa City of San Fernando ang nais mong solusyonan? Go ahead. If I would be crowned as the new Mutianing San Fernando 2023, I would focus on my advocacy, which is cancer awareness and awareness for the youth of having a healthy lifestyle. I want to advocate of how important it is to have self-awareness, awareness of how are we going to fight such diseases, how to be and how to be a healthy Fernandino. And through this po, I will organize an organization to help our Cabalens, our fellow Fernandinos, to give what they are in need for. And every Fernandinos will be kayabit. Thank you very much,
Gianna Pauline Bundalian, candidate number 5 from Barangay de la Paz Sur. And syempre, ang wish ko, sana manalo ka. Huwag kang mag-alala, sinabi ko rin to sa ibang candidates. Baka sabi nyo, bias ka, gusto mo silang manalo. May the best candidate to win. You deserve all the hard work you deserve na manalo kayong lahat. Pero syempre, iisa lang ang dapat na manalo. Invite mo ang ating mga kababayan, mga Fernandinos, ang mga taga-barangay de la Paz Sur na suportahan ka, lalo na bukas sa Flores de Mayo and sa Coronation Night natin sa May 27. Go ahead, Pauline. To all the Fernandinos, I would like to invite you all on our upcoming activities, our Flores de Mayo, which will happen tomorrow, Saturday, at the Mega World Capital Town at exactly 3 p.m. And of course, the most anticipated night of this pageant, our Coronation Night on May 27 at Brenzigel Convention Center at exactly 5 p.m. I hope to see you all there, and I hope to feel all the love and support because I've prepared a lot for this pageant. Thank you Thank very you. much. Tuloy-tuloy rin pa rin ang kwentuhan kasama ang kinatawan ng Barangay Santo Niño para sa MNSF 2023. Manatili naman pong nakatutok sa ating programang Top 10. Kayo nakatutok pa rin sa ating programang Topic, and here are the comments sa ating topic question of the day. Ano raw ang first impression nila sa iyo? Ang sabi po ni Books ay lalo. Ang sabi ng ay lalo kabaligtaran ay Olalia. Mayabang pero cute. Pero I think naman, dahil siguro may sad face ka, hindi naman siya mayabang. Mukha lang. Si Melbert Razon, heto daw yung first impression niya sa akin. Masaya daw akong kasama. Pero sa iba na siya. Masaya, bakit may hugot yung comment mo? First impression ko po sa iyo is approachable ka po, pero tapos masayahin. Pero feel na ko, first meet natin na nahihiya ka. Ay nako, pero ang sayo mo po kasama. Kaya lang, iba ang iyong minahal. Ouch, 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 ouch. Ito ang ating kaibigan na si Ruben Galang. Jaja Galang, sabi niya, tomboy daw ako. Oo, medyo kapag hindi ka nagsasalita, akala nila tomboy ka. Pero Jaja, wishing you all the best sa iyong mga racket. Huwag mo kaming kalimutan libre kahit mami lang dyan sa tabi-tabi. Maraming salamat sa inyong mga ipinadalang komento. Pero bago po tayo magtungo sa ating kwentuhan, happy birthday muna kay Charles Gustilo. Charles, my neighbor! Sana'y maging masayang iyong birthday celebration together with the kids and siyempre sa iyong wife. And lahat sana ng mga birthday wishes mo ay matupad. Kung may handaan dyan sa inyo, huwag mong kalimutang padalhan kahit spaghetti lang. Wishing you good health at maraming blessings. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Charles Gustilo. Alam niyo bang taong 2019 daw nang unang sumali sa beauty pageant ang ating bisita?
Bagamat hindi pinalad na makuha ang titulo, hindi raw sa pinanghinaan ng loob na muling sumali sa mga ganitong kompetisyon. Ano-ano kaya ang preparasyon ng kandidata ng Barangay Santo Niño na si Erica Pascua para makoronahan bilang Mutsaning San Fernando 2023? Welcome sa ating programang Topic, Erica. Kumusta ka? Hello po, okay lang po. Ayan, fresh na fresh pa talaga si Erica. Oh. Erica, ikaw ba ay nag-aaral pa ngayon? Yes po, currently nag-aaral po ako sa Don Honorio Ventura State University. Anong kurso mo sa DABSU, Erica? Education po, Bachelor of Physical Education. Yeah. Bachelor of Physical, Bachelor of Arts ba o Science? Physical Education po mismo. Physical Education. O, di ba? I stand corrected. I'm so sorry. Pero ngayon, Physical Education. May kasama yung education ng physical. Ano bang meron sa Bachelor of Physical Education, Erica? Yung ano po, yung iba po kasi sinasabi nila na more on sayaw-sayaw lang or exercise ng physical education. Pero sa physical education po, tinuturuan din po kami mag-first aid, mag-CPR, ganun po. Naniniwala ako dyan, no? Kasi noong bata tayo, pag sinabi kasing PE, Physical Education, tapos yun nga, sayaw-sayaw, ganito-ganito, pero hindi totoo yan kasi yung nanay ko, teacher ng PE noon, hindi lang yun ang ginagawa niya, may sports, may health, may sayaw, minsan nga may mga science pang itinuturo. And bakit ka naengganyo dito sa kursong ito? In the future ba, nais mong sumali sa academe at maging guro na nagtuturo din ng physical education? Yes po, kasi hilig ko din po yung pagsasayaw. So since pasok po dun sa physical education yung pagsasayaw, kaya yun din po yung kinuha kong kurso. And gusto ko din po kasing turuan yung mga youth na hindi sila mag-live sa sedentary life kasi unhealthy po yun sa atin. Na naman ako doon kay Erica, medyo tinamaan ako, sedentary life, kailangan nating mag-exercise, oh, di ba? Ayan tuloy, oh, tingnan niyo yung chubby cheeks ko. Erica, syempre bilang isang mag-aaral, no? And at the same time, you have a personal life of your own, and at ngayon, kasali ka sa isang prestigious competition ng Mutsaning San Fernando 2023. Papaano mo hinahandle ang iyong sarili? Paano mo tinutulak na mag-aral muna at magkaroon ng panahon sa iyong sarili? And pag-prepare, pagsali sa mga activities hinggil sa Mutsaning San Fernando. Actually, stressful po siya kasi pagka may rehearsals po, may applications po kami sa school. So, dapat nasa school po ako. So, parang hindi po umaayon yung schedule ko sa school tsaka sa mga rehearsals. Pero, pag po kinakausap ko naman yung mga prof ko, pumapayag naman po sila na ma-excuse ako kahit pa paano. O di ba, very very understanding yung mga teachers ni Erica. Siyempre, once in a lifetime lang naman ang makasali sa Mutsaning San Fernando. Pero dun sa ating introduction ko kanina, 2019, nung sumabak ka sa beauty pageantry, sino ba ang parang naghikayat sa'yo? Sino yung nag-influensya sa'yo or nag-encourage sa'yo na sumali sa mga beauty competition, Erica? Yes po, actually po, hindi po ako into pageants talaga before. Pero nung na-start ko po yung pageant na yon, yung year 2019, parang nahikayat din po ako kasi may stage fright po ako. So parang with that pageant po, parang na-overcome ko po yung fear na yon na hindi tumayo sa maraming tao. Si ano pala, si Erica ay kasama rin dun sa mga kandidata natin, The Shy Club, no? So, bago sila nagsimula sa pagpasok sa mga competition, ay mahihain din pala sila at baka may stage fright pa. And syempre, noong 2019, ano ba yung sinalihan mong pageant na unang-una? Mutianing Santo Remember Niño. yon? And can you share your experience sa unang pageant mo na sinalihan? Sa unang pageant po, talagang nahirapan po ako kasi, di ba nagsusuot po ng matataas na heels? So, never pa po ako nagsuot ng heels noon. So, lagi po akong natatapilok, ganon. So, parang ang hirap din po kasing i-balance yung sarili ko noon kasi hindi po talaga ako sanay.
Pero syempre, the rest is history. Ngayon ay kabilang ka na sa Motsaning San Fernando Candidates 2023. And for this year's competition, saang parte ka ng competition parang napipressure ka or nahihirapan ka? Ayun nga po dahil may stage fright po ako, mas nahihirapan po akong kapagka magsasalita po ako sa maraming tao. So, parang may chance po na ma-mental block man ako, gano'n. So, dun po ako natatakot talaga. Siyempre, no, may meron din na meron ka rin oras para sa iyong sarili. Tapos na yung pag-aaral, tapos na yung mga rehearsals. Kapag meron ka ng me time, para naman makapag-unwind, para makapagpahinga, ano usually yung ginagawa mo? Maraming nagsasabi, manood ng Netflix, manood ng Korean novela, or yung iba manood ng movies, or iba naman kumain ng kumain, lumabas. Ikaw, paano mo parang dinidi-stress ang iyong sarili? Sa'kin honestly po, tulog lang po talaga. Yun lang po yung sa'kin. Ayan. So, siyempre, hindi ganun kadali ang pagsali sa isang pageant. Kamusta naman ang suporta ng iyong mga kababayan, ng iyong family sa pagsabak mo sa Motsaning San Fernando? Super supportive naman po yung family and friends ko kaya na-encourage din po ako na I will do my best po talaga to not disappoint them. Okay. And since nagsimula yung ating pageant, no? I think this May nagsimula na yung iba't ibang activities. Kamusta naman yung naging performance mo noong talent portion? Anong ginawa mo noon? Yes, nag-ano po ako, banga dance po ako nun. So, nag-balance po ako ng tuba nga sa ulo. Oh, and palagay ko nakatulong yung kursong physical education Opo, sa sa pagbabalanse ng dalawang banga. Tama ba ako? opo. Sinong kasama mong nag-practice rito at sino ang parang nag-suggest na yun ang gawin mong talent for the competition? Yung handler ko po, si Tita Kian Tayag, siya po yung nag-suggest. Tapos si Tita Win po, siya po yung nagturo sa akin dun sa banga dance. Ayan. And syempre, maraming preparations ka pang ginagawa, no? From sa paglalakad, pasarela, question and answer portion, tapos nag-swimsuit competition kayo nung isang araw, and then bukas, ano pa, Flores de Mayo pa, no? Ano bang aasahan ng mga Fernandino sa iyong magiging performance in general sa Motsaning San Fernando 2023? Maaasahan po nila na gagawin ko po talaga yung best ko. Kasi ayoko din po silang ma-disappoint and ayoko din po ma-disappoint yung sarili ko. Oo, siyempre, no? Sino ba naman basta give the best. Best lang ng best effort tayo dyan, kahit mahirap, para at the end of the day, masasabi mong hindi ka nagpabaya at talagang ginawa mo ang lahat para sa patimpalak na ito. And siyempre, iba-ibang tao ang iyong nakakasalamuha, lalo na yung mga kapwa-kandidata mo, no, sa competition. Kamusta naman ang relationship mo sa kanila? Medyo nahirapan ka bang makipag-banding sa mga kapwa-candidates? Kamusta ang relationship mo sa kanila? Okay naman po, pero nung una po nahirapan po ako kasi mahiyain po talaga ako so hindi ko po sila na-approach. Pero ngayon naman po may nakakausap na po ako sa kanila. Ano bang parang meron ka bang nakikitang minsan kasi parang na ano ka yung na ano ka, hindi mo sila parang ma-reach or na yung medyo hindi na ano mo sa sarili mong baka hindi sila approachable, ganun ba? Opo. Ganun po kasi ang hirap po parang pag kasi nakikita niyo sila parang nakaka-pressure po silang i-approach, gano'n. Pero hopefully, bago dumating ang coronation night, syempre maging beshi mo na lahat sila. Maging sis mo na lahat ang mga candidates natin sa Motsaning San Fernando. And syempre, katulad ng mga nagdaang bisita, nagdaang candidates natin, no, na nakausap natin sa topic.
binibigyan ko sila ng pang Miss Universe question. Ha? So, bibigyan kita ngayon ng pang Miss Universe question kahit sa Mutsaning San Fernando pa lang ang sinasalihan mo. Malay mo, makaabot ka hanggang Miss Universe. Ito ha, candidate number 17, Mutsaning Santo Niño, Erica Pascua. Your Miss Universe question is, kung mananalo ka bilang Mutsaning San Fernando 2023, ano ang concerns ng City of San Fernando ang nais mong solusyonan? Please go ahead with your answer. So, for me po, yung gusto kong pong solusyonan is yung mga out-of-school youth po. Kasi I believe na they have the skills and potential din po na they can do things like this. So, if I will going to help them po to find a job that is suitable for their skills po, it can be helpful and beneficial for them po. At the same time, palagay ko ha, pagdating ng panahon, baka si Erica, kapag nagtapos siya sa Bachelor of Physical Education, ay gumawa na siya ng programa na may kinalaman sa Physical Education para sa mga Fernandino. Erica, ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon na hikayatin, imbitahan ang mga Fernandino, lalo na ang mga taga-Barangay Santo Niño na suportahan ka sa nalalapit na Flores de Mayo bukas and at the same time sa Coronation Night sa May 27 ng Mutsaning San Fernando. At katandakongan po, kining tutuking Flores de Mayo, ngayon pong Sabado, May 20, 4 p.m. po, King Heroes Hall. At po, miras tamo po, King Mega World. And King Coronation po, King May 27, 5 p.m. po. Sana po supportan niyo po. Thank you. Alright, basahin ko muna yung si Jocelyn Arcilia Pagku, sabi niya, Go Erica! Gayon din si Crizel Ocampo Parungaw at nanonood din si Kuya Elmar Donaire. Kung Elmar, kumusta kayo po? Mumingat lagi, Ken. And Erica, sana manalo ka. Huwag kang mag-alala. Sinabi ko lang ito sa ibang mga candidates. May the best candidate win. May the best representative for City of San Fernando win. And siyempre, lahat naman kayo deserving dyan eh. Pinagpaguran niyo yan, pinaghandaan niyo ng mabuti yan. Pero siyempre, iisa lang ang mapipiling Mutsa ng San Fernando 2023. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama niyo CLTV 36. At sa aking anak na si Harper Arabella at ako si Patricia, kalaguran na kayo. Atin to.